Closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Beats Good Production. afternoon! Mga may santon, guys. Ay, ang mga sianan. Nakaupo ko. DJ Bongbong Idol. This is Tobias Fournier Mix Blog. Bongbong. Balita nagdag tubig. Halo. Tubig. Oy, bawon. Ay, nagali. Pag ani nato wa pa ni tanom na. Karon na ni tanom. Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasaot ka pa. Sakit ang tuhod guys sa pagjumpag. Nay, nagkamot oh. Wow, lamig. DJ Bongbong Idol. Alaga kay ni kaon siya og kuan. Kaon siya sa humay. Bago pa man nagkaon. This is Tobias Fournier Mix Blog. Wala pa man dahil Bongbong. Basta DJ Bongbong, the best. The best na mapasaot ka pa. kanang guys na gabi ang This is Tobias Fournier Mix Blog. Avantike. Wow! Kay DJ Bongbong pala yan. Pa-share it naman. DJ Bongbong Idol.
Ay, kabaw na putol. Tayo mapapasayaw sa mga remix ni DJ Boom Boom of Yas for Near Mix Club. Tayo mapapasayaw sa mga remix ni DJ Boom Boom of Yas for Near Mix Club. Ano siya? DJ Boom Boom. Babaw lang talaga kaligayahan namin. Wala itong tong sa kami. Hindi mo kaya sa This is a troll style remix of DJ Boom Boom. Hataw! Uy, tabang sa darek hipos na yung punod lang. Okay. Wow! Ala, dagko. DJ Boom Boom. Ito siya guys. Kailan mo ingani ka binisiya ang baon sa English ani? Hello, dapat ka adyo ko. Hindi mi walo to ani.
asa ka nga mahal kayo ni siyudad. Tag 100 a kilo. Wow, mao nay gahi. Dako ka sa di ay oy. Oh, dako kayo siya. Oh, gahi siya. Dako siya. Oh, duha na kadagko.